Sabi ni Doms, i-vlog daw namin. Ayan o. Dito kami ngayon sa palengke ng Mauban, Quezon! Paete. A few moments later. So mag-vlog, di ba? Ang ginagawa natin ngayon. Umiinom kami dito sa Cagbalete. Sino kasama? Kasama namin ang buong tropa! Dito tayo sarap. Hindi pa ba harap to? Hindi, likod dyan eh. Ay, tara. Pwede mo dumaan dyan. Ang bala. Kailangan Ako sasayaw ka. tinutulak. Nawala. Over there! Tapos na. Dumating kasi tayo, wala na. Dumating tayo, wala na. Naubos na yung gas. Ano naman yan? May? Ano ba yan? Mais yan, mais. Hala ko bakla, babae pala. Bakla yun. Baklan po. Silipin ko. Bakit? Ay, pasok! Kailan mo, gago. Step din oh. 1, 2. Ganun lang, ganun. Go, Mira! Ano mo sabi mo, vlogger? Welcome to my channel! Sorry! Very good, ha? Okay rin naman. You think that that one is not wrong? Ay, wala. Hindi ako po. A little later. Nako, baka natinig yun ng tuyong yun. Oo, magkuha na naman ng suka. Isig, buti na lang talaga, di ka sumama. Ang daming tuyom. Ikaw, joke lang yan ha. Kain yan. Ayun nga. Sek! Hi, Sek! Ayun na. Sek! Ito na yung tuyom na pinatatakutan mo. Tawag na namin.
to, buksan mo to. Parang mag... May bugok. Ah. Ayun! Yun nga. Yun na nga yun. Ang pautog. Yan. Tayo. Sarap yan, man. Tanggalin mo Oo, lang. kasi nandun na yung shell, oh. Papunta na doon yung shell. Ibig sabihin ito dito. Ay, yun na. Baka makikita nila yan. Baka Sarap. makikita nila yan, tapos Oo nga. Sarap pa ba? Yun nga, masarap. Meron ba? Wala lang may suka. Sarap. Ano? Alam dito yung makakain. Yan yung dilaw. Yung dilaw. Itlog niya yan eh. Yan yung itlog niya. Ay, yung itlog ko, ito Ah, Jero. makakain. Sige, sige. Bigay mo doon, maraming bakla doon. Dami kakain yan. That is very expensive in a restaurant. Mm. Naka-high tide na. Oo nga, malalim nga. Mahal na. Come on, let's get out. Baka mamaya, hindi ko maano to.